morning mga kabenso PD. Morning. Kaalmusal na kami, nakaligo na kami, nakapag-prepare na kami lahat ng gamit, kakain na lang kami. Ito yung kagabi namin hindi pa naman panis, siyempre. Pagpasok yung batas ng preservatives, hindi basta-basta napapahalis. Pero siyempre, sayang. Okay na sa akin ito, kargado na kami ng mamaya. Kasi full pack na yan. Pero siyempre, bago tayo kumain, kailangan muna natin magdasal. Tsaka bago umalis. Diba? Sama na natin dito. Ayan, sige. Para isang Higpit din kami rito siyempre para naman sa mga susunod na gagamit, diba? Ay, mauubos ba natin? Try natin ubusin. Kung kaya ubusin kasi hindi na tayo pwede magpipid ng pagkain. Ubusin natin yan. Sige, teka lang. I-create mo na tayo. Siyempre, hindi pwede wala. Sama na natin yung pagbubuyan natin. Sama na lang na. Okay, let us pray. Okay. Lord, salamat po sa mga ganitong kami po yung busy na pumango sa araw ito. Gabayan mo po kami sa biyahe namin ito sa pauwi po na papunta po ng mga. Ingatan mo po kami sa lahat ng mga kasama namin daraanan, sa lahat ng mga sasakyan namin makasalubong. Ganoon din po sa amin gawin mo po lahat ng kaliwatan. In Jesus' name, Ama, ingatan mo po ang bawat isa sa mga pamilya namin na babiyahe rin po sa araw na ito, sa maghapon nito. Ingatan mo po ang aking mga apo, ang mga anak. Muli po, salamat po sa lahat ng mga biyaya na binibigay po nagkakaroon sa amin. Muli po, amang makapangyarihan sa lahat, salamat po sa pagkain po na nakahain sa aming kapagkainan. Bastasan mo po, pagkain po siya masiging kalakasan sa aming katawan at isipan. Sa maghapon nito, magawa po namin ng ayos ng aming pag-rights. Muli po, in Jesus' name, pray. Amen. Amen. Tara, let's eat. Mas masarap ang pagkain pagka bago mo kainin. Hindi mo sana yun, di ba? Hindi, kain muna tayo. Kain na rin kayo. Kapag kumakain kami. Yan. Siyempre, bago namin iwan tong lugar na to, ilinis muna namin. Para para at least patay na natin ang ilaw. Tara. Sa kanila. Wala tayo nakalimutan, ha? Double check mo. Wala nang sabi. Ayan, ang oras natin ngayon ay 10:07. Ayan, nandito tayo sa Daet. So, mahaba-habang mahaba-habang rat-ratan na naman to. Okay. Tara. Siyempre, bago natin simulan tong rides na to, huwag nyo lang kalimutan mag-comment, mag-like at mag-subscribe na rin kayo mga Kabenso TV. Let's go na. Ito ang journey namin pa-uwi ng Laguna. Medyo maganda ang panahon ngayon, hindi umulan dito sa Daet. Ayan o, sana at magtuloy-tuloy ang gantong panahon para hindi naman tayo mahirapan. SM Daet. Nung huling punta namin dito, sarado pa yan, ginagawa pa. Kaya matagal-tagal na rin talaga yung panahon na nagpunta kami rito nun. Kaya sana tuloy-tuloy na ganito lang, kasi ang estimated ko siguro mga 11 ng gabi nandun tayo kung tuloy-tuloy ang biyahe natin. Pero siyempre, papahinga pa rin tayo, magkakape, ganun, mag-stretching.
Hindi naman pwede talagang dire-diretso yung biyahe natin. Hindi kagaya dati, ganun, di ba? So ayan o, ang Lucena ay 205. So Lucena pa lang yun, 205 kilometers na magmula rito. Kaya tignan natin kung ano, hindi naman tayo nagmamadali. Wala naman tayong minamadaling oras. Kahit anong oras tayo makauwi dun sa bahay. Kasi kahit papano nakapagpahinga naman kami ng maayos. Nakapamasyal pa nga kami. Tapos nakakain na rin kami. So yun, maraming salamat. Kasi kagabi, yun nga, nagkaroon kami ng problema yung tungkol sa gulong namin. Naayos naman namin. Tapos ngayon, chinek ko naman yung gulong. Okay na. Hindi na naman siya lumambot nung magdamag. So yun, nagpray na rin naman kami bago kami umalis. Kasi syempre, dapat talaga unahin talaga yung pagdadasal. Kasi yun talaga yung pinakamalaking sandata mo pagdating sa malayong biyaheng katulad nito. Kami ng Binson. Wala lang, tutuklasin natin kasi nagtanong naman kami doon sa tao ron. Meron din naman palang lusutan to sa Labo daw. Maganda raw dito, parang coastal area daw. Di subukan natin, di ba? Pero ito daw yung daanan papuntang Calagwas, no? Hindi, ito daw magbabangka ka Pakalagwas. Siyempre gusto natin makita, di ba? Yung Binson. Tara, tignan natin tong Binson na to. Hello, welcome to Binsons. Side trip natin to, Binsons. Ito, fiesta dito. Hindi, ayun oh, parang yun lang, highway na nga. Ang hirap naman ng sistema doon. Bossing, palabas po ba ito ng highway? Oo. Dire-diretso lang. Opo, tas papunta po kasi kami ng ano Manila po tama po. Tama, taon pa. Kanan. Ayo po. Maraming salamat po. Tama. Hoy, ano yun? Ano yun? Parang baka, no? Pinatay. Hoy. Madugo-dugo pa yung baka Oo. Pero ganito na lang yung nakita ko, kamay na lang. Ay, kamay ba yung baka tawag sa ng baka? Ipakita mo yung mga covered court, yung surroundings. Iba kasi malayo na rito sila sa lugar nila. Alam mo, nandun sila sa Manila, tapos bigla napanood nila yung lugar nila. Ayun, natutuwa sila. Kasi nakita uli nila yung lugar nila lalo na pagka matagal na silang hindi nakakauwi. Tapos biglang nakita nila sa YouTube yung lugar nila, ganun. Sa Binson. Tinry lang namin dumaan dito. Instead na national road na yung daanan namin. Kasi pagdating daw sa dulo nito, kakanan, tas labo na. Wala lang. May tingin-tingin lang kami ng mga lugar na mga hindi pa namin napupuntahan. Kanan na tayo dyan. Back to highway lang tayo. Okay lang. Oh yan, ito na. Ang layo. Dito national road na to. Ito na yan, dire-diretso na lang uli yan. Wala lang, parang gumanon lang tayo. Nadagdagan lang ng konti yung distansya natin. Ano? Nakakapanibago lang kasi sa house. Ayan, tanong ka dyan. Ayan,
Ayan, Lucena, 188. Ang laki na agad na natibag natin, ha. Pili nuts. Mamaya, bibili tayo. Meron na bibilan dito, bande. Saan? Ay, nakalagpas na. Diretso na. Hindi, meron pa rito. Marami yan. Isa nga lang yun, eh. Yung isa pang madadaanan natin na ganyan, sunod-sunod yun. Mamimili ka ng napakarami. Mamaya, banda dun yun. Woo! Ganda dito kaysa sa Tagkawayan. Malayo nga lang, siyempre, pero hindi ka bugbog sarado rito. Sa Tagkawayan, para kang bumiyahe ng ano eh. Kaya ka para kang straight na bumiyahe ng 3 araw ng walang tulugan pagdating mo ng Sipokot. Eh dito kahit papano, nakakapag free wheel ka. Hindi masyadong delikado pagdating sa mga truck. Samantalang dun sa Tagkawayan, talagang... Kaya nga nung medyo madilim pa ron, hindi kami nangahas na tumakbo nun. Kasi napansin namin yung mga bus doon, tsaka yung mga truck doon, parang lumilipad, no? Parang hindi na sumasayad yung gulong nila. So at least dito, tingnan nyo, maginhawa, maganda yung kalsada, hindi nakakatakot, diba? Oh, Camarines Norte na kayo kaysa magtagkawayan kayo kung nagmomotor kayo, ha. Sa akin lang, payo ko lang dun sa mga nagra-rides. Although mas malayo, pero kung magka-Camarines Norte kayo, edi daanan nyo na yung Bagasbas Beach, di ba? Para kahit papano sulit naman yung biyahe nyo. O kaya kung halimbawa inabot kayo nung gabi, halimbawa nag-aalangan na kayong tumakbo, mamimili kayo, tapos nakarating kayo ng galing kayo halimbawa ng Albay, ganun. Magka-Camarines Norte na kayo dahil bukod sa dito kami nakahingi rin ng tulong, tinulungan kami. Kung nagtagkawayan kami noon, ewan namin kung ano nangyari sa amin, tapos ganon. Nako, wala kang dadaanan masyadong bayan-bayan, parang ganon, or sobrang lubak, sobrang dilim. Tapos merong murang pwede kayong pag-check-inan malapit pa dun sa Bagasbas Beach, yung pinag-check-inan namin kanina. So sulit ang punta nyo ron dahil maayos naman yung check-inan nyo, maganda. Hindi pa kayo gahol sa oras dahil ang haba ng oras, 470 lang. Ganon. Tapos tignan nyo naman, although sige, pagpalagay na natin mas malayo kapag yung way, pero at least ito straight. Parang tingin ko mas maiksi ng konti lang naman yun, pero sobrang lubak, sobrang delikado. Dito ka na lang, tuloy-tuloy ang takbo, makinis ang kalsada, maluwag. Konti pa ang dumadaan na mga truck. Yun ang kagandahan dito sa Camarines Norte, konti lang dumadaan na truck dito. Practice muna, mamaya parang yan, parang boxing yan, pinagpa-practice muna bago warm up. Konti ang dumadaan na truck dito. At saka ang sarap ng ambience dito, kita nyo naman para sa akin, hindi na uli ako dadaan ng Tagkawayan. Kahit mag-rides uli kami papunta ron, Camarines Norte, di ba? Alin pa ulit-ulit, basta unang-unas. Tsaka unang-una yung safety. Dito na ako. Hanap na naman kami ng pili nuts. Kakain uli kami. Siyempre sasamantalahin natin. Ayan Manila, Lucena. Ayan humili ka dyan. Marami dito nyan. Dito tayo dati bumili ng tinapay. Ayan dyan marami yan. Diba? Teka. Saan na yun? Dito yun ayun Hilera yan. Meron pa nga niyang banda dun doon tayo sa ito. Ayan
Kung gusto mo, tumingin ka rin doon. Sa kabila. Ayan. Our favorite. Pampatanggal ng boring. Pili nuts. Diba? Ah, Nabili kasi kami tago 150 na sa garapon. Yung 150 yung ano, yung jack engine ng ano, yun. ito, magkano to? 250 po. Oh, mas okay yata to kasi mas madaling kunin kaysa yan. Ano mo pa. Tatlo pa din. Ay, sorry. Ano gusto mo yan? Pansit ba ito po? Wala bang pansit buhangin na? Sarap. Oy, kainin na natin to. Malutaw. Pampaalis antok. Grabe na. Dapat po. Pili nuts. Siyempre, pag nasa Bicol, alam na, di ba? Pili. Ma'am. Habang nagra-rides, di ba? Kumakain ng pili. Ibig sabihin lang nun, nasa Bicol tayo. Santa Elena, ang layo pa, pero no problem. No problema yung ganun. Enjoy lang lagi, enjoy the rides, enjoy the life, di ba? Maya-maya lang, nandun na tayo sa bahay. Tapos, yung back to reality, tsaka isa pa, akala mo, ang tagal-tagal ng biyahe, pero pagka yung natapos mo, na nandun ka na sa bahay, sasabihin mo, ang bilis naman. Diba? Ano lang yan? Penge! Diba? Kumain tayo ng kumain. Oh, diba? Pili nuts. In right. Oh, tignan nyo. Oh. Oh, ang laki, ang lawak, oh. Oh, yeah. Ito, hanggang ngayon, hindi pa rin nasisimentohan. Matagal na ito. Pero okay lang. Yan lang. Ayun, tingnan nyo. Ganda, di ba? Galit. Hindi ako galit. Nagpapaliwanag lang. Ang sarap ng hangin. Ang sarap ng hangin. Ganda pa ng lugar. Ang sarap lang mag free wheel dito, oh. Tamo, oh. Oh, di ba? Sarap. Woohoo! Sarap, oh. Uy. Pabo. Ayan, welcome to Santa Elena. Mahaba-haba pa tayo. Medyo naambun lang ng konti. Ayan, 12 kilometers SE, Santa Elena yan. Wala, kaya pa yung ulan na yan. Kayang-kaya pa. Bago yung bumagsak meron na tayong sisilungan. Tamo, hindi naman tumutuloy ang ulan, di ba? Daming laman. Buko. Buka dyan, pwede naman umupo. So po kay Miming. Miming, buka dito, halika dyan. Yan. Hindi, upo lang, kau naman. Mas ka dyan, baka hindi makita yung paninda. Hindi ah. May bantay nga dito eh. Ano ka ba, Pogi? Maganda. Ay, oo, sige na.
Reklamo ka eh. Laki. Parang 3 kilo yata yun. Grabe. Pag ito siguro tininda mo sa Maynila, 50 pesos to. Ang laki. Ang ganda ng mata eh, oh. Hindi mo na. Pinakain. Pagka yung kumakain kami sa Nyugan, siyempre di ko man mauubos pag kanyang katiga. Kaya sanay. Kaya sanay siya. Ano Kaya lang, nilulupag ko. Subukan mo nga, magdala ka ng buko dun pagka bumili ka, tapos pakain mo dun sa pusa. Hindi kakainin nila pigs yan, eh, no? Ito mo nilaw na kami. Aswang mo. Swang! Pusa namin, hindi kumakain ng mga ano. Kahit nakatid tayo. Gusto niya yung mga hilaw na mga karne, yung mga gano'n. Ang white flat. Itong klase, ano? Ganda rito sa inyo. Hindi tayo. Tara, alis na po kami. Salamat, boss. Ingat kayo, ha. Thank you. Kabukong masarap. Tara. Malayo pa ang aming lalakbayin. Nalang ako 5 oras. Apat. Pati manok, kumakain din ng buko. Ay, ito yung wallet. Ilagay mo yun. Nabusog ako. Ang ganda ng buko nila. Tara. Sarap na siya. Kapo, pati ano eh, si manok, oh. Bye-bye po. Sir, alis muna kami. Ito, si Guy, oh. Wait! Psst. Tabi! Psst. Tumabi ka dun, tabi, tabi. Ito pala yung bundok na nakikita natin noon, ayan, no? Sa may ano pala yan, Camarines Norte pala yan. Sino nandun tayo sa Camarines, so nakikita ko yan, yung kala ko nga ano eh, makihilig eh. Makihilig. Ang layo-layo eh. Pero tingnan mo, yan pala yun. Ayan, no? Yung ganyang hugis, yan pala yun. Malalapitan mo pala dito yun sa pagka Camarines Norte ka dumaan. Ayan, no? Pero pag nando ka sa Camarines, or nakita ko yan, parang natatabunan pa ng ulap-ulap yan eh. Ayan, no? Oh, baka gusto maligo ng waterfalls, oh. Ang ganda, oh. Ligo sila dun, eh, oh. Oh. Parang mountain province din, eh, oh. Ano? May kahawig dito sa mountain province, eh. Yun nga lang doon, nagpapag. Pero parang may kahawig ko dun, eh. Ito, nandito na tayo sa bayan. Poblasyon ng Santa Elena. Dami na rin ano rito. Tuloy-tuloy lang ang biyahe natin. Select, walang select. 7-Eleven. Init eh, no? Mainit banda doon. Lucena 116. Oh, ayan, no? Oh. Ayan, time check tayo. Ayan ang Tagkawayan, ayan, no? Pagka, ano, 121. Oh, eh, pwede na eh. Ganun din naman sa Tagkawayan eh. Kahit sabi mong 3 hours din naman pero 3 hours na bugbugan. O, nakalabas na tayo ng ano. Kasi pang susunod dyan, yung Bicolandia tapos Calawag na. Ay. O, hindi pa naman ganun ka ano, ganun ka late yung biyahe natin.
Although nagpatigil-tigil kami ron kasi syempre ini-enjoy lang din naman namin ang biyahe. Tapos doon sa parte ng Camarines Norte, meron din kaming umi-speed up kami ng konti kasi syempre nag-concentrate din kami sa ano. So yun, nakalabas na tayo ngayon. Malapit na rin naman tayo sa Calawag. Diyos mabalos. Maraming salamat Bicol. Ayan, salamat Bicol. Nakalabas na tayo sa Bicol. Salamat. Nandito na tayo ngayon sa Quezon. So maraming salamat Bicol sa magandang experience na naman para sa amin. Sa aming pag-i-stay dyan ng mga ilang araw. Maraming salamat sa inyo mga taga Bicol. Lalong lalo na doon sa may Daet, sa may Camarines Norte. Ayan, welcome to Calawag. Lalong lalo na doon kay Kuya na sobrang bait na tumulong sa amin nun. Sayang, hindi na namin naitanong kung ano yung pangalan niya. Pero siyempre ganun talaga. Kung hindi man kami makabawi sa kanya, meron din namang ibang babawi para sa kanya, para sa ginawa niya sa akin. So thank you Bicol. Ayan, dito na tayo sa Calawag. Ang ating dating famous na pinagkakapehan din. Ayan, dyan sa lugar na yan, 7-Eleven. Kasi di na kami napunta ngayon dyan. Thank you for visiting na malubak na Calawag. Ang lubak sa Calawag bugbog sarado tayo. So kage pati rin dito malubak pa hanggang Lopez yata ito no? Kinakayod na yun. Kaso lang ba't ganun? Yung iba hindi. Kasi nagumaka bypass road dito. Ito ayan oh. Ito ay hindi tayo dyan. Tama ba? Dito nga. Ito nga. Kasi ito yung nilabasan natin nung papunta ng Buena Vista yan, pero hindi tayo pupunta ng Buena Vista na naman na. Grabe yung layo ng biyahe natin nun no? Papuntang Bundok Peninsula. Napansin ko konti lang din talaga mga nagra-rides ngayon no? Ay hindi konti, wala tayo halos nakakasabay parang wala akong nakita masyado. Kasi simula nung umalis tayo sa bahay hanggang ngayon wala akong masyadong nakikita. Hindi kagaya dati mayat maya nilalagpasan tayo ng mga mabibilis noon. Yung Buena Vista, dyan tayo galing nun grabe no? Diretso lang to, wala na tayong lilikuan kasi pag nagpaliko-liko pa tayo rito lintik makarating na naman tayo kung saan. Ito Manila. Ayan, yung nilagpasan natin yung dati lagi ko nadaan na dyan sa Lopez nung kasi parang napansin ko mas malapit yun nga lang, huwag na, okay na dito. Thank you Manila, Lucena, Gumaka. Ganda namamangha ako dati dyan nung maliliit pa kami pag nagbabas kami noon. Antay-antay ako lagi nung nakakita na ako ng dagat, tuwang-tuwa ako nun. Tumatayo pa ako sa bus nun para lang makita namin yung mga dinadaan ng mga coastal area nun. Parang ang sarap balikan ng mga ganun, yung parang yung feeling mo pagka pupunta ka ng probinsya, parang ka, yung parang tuwang-tuwa ka ganun, parang hindi ka na makatulog kinabukasan parang sinasabi na pupunta tayo ng probinsya ganun. Halos hindi ka na makatulog nung panahon na yun Ayan ito yun pag nakakita kami nun, maliliit pa kami ng ganyan dagat dagat, gaganon na kami nun. Mga isunente. Ayan ganun kami dati, parang sobrang basta ang inisip namin pagka pupunta ang probinsya, dagat kagad ang nasa isip namin nun. Basta probinsya, maraming dagat, gano'n.
Kulay kape nga lang dito sa may bandang ano. Lang din naman yan. Papunta. Tama, napaka-epic ng ano rito. Ng views dito sa Gumaka pa. Papunta rin, bypass road nga lang. Di ka lang nga dadaan ng bayan. Lalagpasan mo yung Jollibee, yung mga ganon. Hindi, meron dun. Mahirap magkape ron, maano ron. Ha? Ang ganda rito. Ganda oh. Woohoo! Lakas ng hangin. Epic views. Ang Gumaka ano, bypass road. Pati kalsada rito. Doon kasi medyo malubak doon sa papunta ng ano eh. Tsaka napakasikip doon, di ba? Dito tayo. Paahon na daan. Alam ko yan. Ayan oh. Oh, tamo may taniman pa doon. Paahon nga. Ayan no, tingnan mo naman itsura niya no. Oh. Mamaya makikita mo mamaya yung kalakihan na yan dyan pag nandito na tayo sa may tuktok. Ayan o. Bahay kubo doon. Ewan kung saan bundok yan. Bundok yata yun sa may Atimonan eh. Palusong oh. Hinahinay lang sa palusong. Tayo masyadong hyper. May aso nandun oh. Isa to sa magagandang diversion eh oh. Ang daming aso rito. Saan kaya nanggagaling yung mga yan, no? Ang lalim, oh. Kita mo yan? No, ang lalim, oh. Lintik pag nag-free wheel ka dyan, baka umabot ka ng 100 ng takbo mo, yo. Oh, malo, tinan mo, oh. Tawak mala. Sarap dito, no? Paahon naman. Palastik na yan. Hawak. Palusong naman. Lusong ahon eh no. Nay, meron tayong nasa likod.
doon. Tuli nung nasa likod eh. Paunahin na natin to. Oh, grabe ang lusong oh. Nakakatakot mag pre-wheel dyan. Baka hindi makontrol. Tama lang tayo, naka-engine brake tayo. Ayun oh. Ang haba ng inakyat namin. Ang ganda oh. Oh. Ano, pagod ka na? Maya konti. Masakit na ang ulo namin. Pero siyempre, tuloy pa rin ang biyahe. Ganun talaga eh. Kaya kita dinaan dito kasi siyempre maganda rito. Tsaka malaki yung titibagin natin. Tinan mo, maniwala ka sa akin. Laki ng tibag yan. Saan galing yun? Mukhang maputik yata doon sa ano ah. Sabi mo ah. Ang ganda rito, tingnan mo oh. Maya uli kami. Sulit tong ano natin, dinaanan natin na to. Ang Gumaka Bypass Road. Kaso lang talagang ano dito, ano rito yung sobrang tarik, sobrang lusong. Kaya medyo talagang ingat-ingat din. Saan galing yan? Saan papunta yan? Kalsada na yan. Ayan, ba't come again? Talaga? Ano yan? Saan yan, no? May barangay? Ba? Minsan nga, puntahan natin yan. Malay mo, merong ano dyan. Shake Ratter and Roll. Pero ang ganda rito, ano? Ayan, oh, tignan mo naman, oh. What an epic views. Nakapag-rides ka na, nakapag-sightseeing ka pa na magagandang views. Ganda. Napakalakas pa ng hangin. Oh, saan ka pa dyan, di ba? Kaso lang talagang ingat-ingat lang kasi talagang malakas ang ano eh, malakas talaga yung lusong niya. Di ba? Sarap dito. Balang araw dadami mga establishment, yung mga kubo-kubo dyan ng ano, na kapihan, kainan. Oo nga, dadami yan, tingnan mo. Ako'y isang sirena. Asan na yung sirena? Di ba may sirena rito? Ano ba yan? Tilapia, no? Ay, hindi, ano ba yan? Oh, tilapia, no? Ito. Ang lakas ng hangin, grabe. Plaridel, Siain. Woohoo! Uy, nag-ride sila. Ang lakas ng ano, hampas ng alon, no? Ayan, tingnan mo. Oh, tiks, tiks. Parang isa Mask Rider Black. Oh. Oh! Woohoo! Yay! Ang galing yun. Shoo! Abuta tayo. Ah! Ay! Natalsikan tayo. Mas iba to. Doon pa sana tayo sa may Jollibee pero wag na, dito na. Pwede na. Hindi lang. Bago to, bagong bukas yan. Hindi ko nakikita dati yan. Yes. Meron tayong bagong 7-Eleven na. Ha?
Doon ito, hindi ko po ano. Wala nang kwenta. Meng! Ano tayo magdadagdag na nasa tayo? Tayo magdadagdag kasi baka ang lalaki na nagtulak ko. Mag-diverso tayo. Di, wag po. Sa ano na lang, zigzag pwede, oh.